Hi guys! My name is Kenny and welcome back to my YouTube channel. Few weeks ago, nag-launch ang Vice Cosmetics ng mga bagong product which is yung contour, blush, tsaka highlight. And guess what? May bagong baliktad. may bagong pasabog na naman po sila. Honestly guys medyo naloloka na ako kasi matatapos na ang 2018 pero ang dami pa nilang pasabog. So ayun nga mga Zs, nag-launch ang Vice Cosmetics ng bagong product and yung tawag sa kanya is Phenomenal Velvet Liquid Lip Kit. Obviously, today ang gagawin natin is susubukan natin lahat ng mga shades dito sa collection na to and titignan natin kung okay ba yung quality and performance nila. Before we continue, if this is your first time dito sa channel ko, of course, welcome. Make sure to click the subscribe and bell button para ma-notify kayo kapag may bago akong videos, and also if you want, kung trip nyo lang, i-follow nyo na din ako sa mga social media accounts ko. Ilalagay ko na lang sa description box yung username ko sa Instagram, Facebook, and Twitter. Anyway, if you guys want to know how I feel about this new Vice Cosmetics product, just keep on watching. According sa Instagram Instagram post ng Vice Cosmetics, ang presyo nito is 297 pesos. 8 yung shades na available dito and trivia lang guys. Actually, hindi naman trivia, pero share ko lang. Hindi ko sure kung napansin nyo, pero every time na naglo-launch ang Vice Cosmetics ng mga bagong collection, palaging 8 yung shades na nire-release nila kasi diba, parang sa Chinese yata, parang lucky number siya. So ayun guys, siguro lucky number ni Ate Vice ganda yung 8 or basta swerte lang siguro sa business, kaya every time na may bagong collection, 8 yung shades na nire-release nila. Pero please don't quote me on that guys kasi hindi ko din sure, pero kung hindi ako nagkakamali talaga, pagdating sa Chinese, yung 8 talaga lucky number siya. Anyway, back to the topic. So, kagaya ng ibang product ng Vice Cosmetics, eto din isang to is paraben-free and cruelty-free. 24 months yung expiration nito and yung liquid lipstick contains 3.0 ml of product and yung lip liner naman, it contains 0.25 grams. Basahin lang din natin yung information about the product na nakasulat dito sa may card na binigay nila sa amin, and it says here, introducing a new kind of ganda. Indulge your lips in our brand new formula that is as light as cloud and as smooth as velvet. Infused with a number of hydrating ingredients including centella, camellia leaf, and rosemary leaf extract that leaves your Take 2. Infused with a number of hydrating ingredients including centella, camellia leaf, and rosemary leaf extract that leave your lips looking healthy and feeling comfy. For a complete look, pair it with the Ultra Soft Glide Lip Liner. Comes in 8 shades para sa hashtag gandanggaan for all. Naituwid ko siya guys, oh my god. This is how the packaging looks like, and for me, sobrang gusto ko siya kasi ang ganda ng kulay niya. It's super duper cute actually. Tapos perfect din siyang pangregalo this Christmas, like lagyan mo lang siya ng ribbon and ng card. Pwede mo nang ibigay sa family and friends mo. Dito naman sa likod, nakasulat lang lahat ng details about the product, kagaya ng description, ingredients, and kung anik-anik na information about the lipstick. Tapos dito naman sa ibabaw ng box, nakalagay lang yung ano pa tawag dito? Shade name. So once you open it naman, ganito yung itsura niya, and charan, walang laman. Pinagsama-sama ko na sila dito guys kasi kung isa-isa ko pang bubuksan, sobrang hassle. Ito naman yung itsura ng actual component ng liquid lipstick, and for me, okay din siya kasi sobrang consistent. Like, kung ano yung itsura ng mga nauna nilang liquid lipstick, ganun din siya. Ang naiba lang this time, basically, pagdating sa may pinaka-component is ginawa nilang frosted yung pinaka-tube. Ganito naman yung itsura ng lip liner nila this time, and finally guys, pinakinggan na nila yung mga panalangin natin kasi retractable na siya. Yung dati kasing lip liner ng Vice Cosmetics, kailangan mo pantasahan tapos ang bilis niyang maputol, as in super duper bilis. Kaya ngayon guys, I'm very happy kasi ayan, ito-twist mo lang yung pinaka-pencil and ayan, lumalabas na yung product. By the way, heads up lang guys hindi ko nasusubukan sa video na to yung mga lip liners kasi ako naman pag nagli-liquid lipstick, hindi talaga ako gumagamit ng lip liner, so ayun. Tsaka para din makita natin kung ano yung itsura ng pinaka-velvet liquid lipstick kapag ginamit siya alone. First color ng velvet liquid lipstick na susubukan natin is itong Iscarlavu, and according sa kanila, nakakatuwa yung mga pangalan guys. According sa may website nila, this one is a warm nude shade on any and all skin tones. This is how the shade Iscarlavu looks like on my lips, and ang ganda niya. Ito yung klase ng kulay na sobrang perfect, especially if you have lighter skin complexion kasi ang lakas lang maka-fresh, babae lang, pa-sweet yung kulay niya. Medyo streaky lang siya ng konting. Pero feeling ko, if you have like pinkish lips or kaya mas maputi kayo sa akin, etong kulay na to guys,
bagay na bagay sa inyo. When it comes sa feeling ng lipstick, actually para siyang yung NYX Soft Matte Lip Cream. So, kung na-try nyo na yon, ganun-ganun yung feeling niya sa lips. Tama naman yung claim nila about the product na lightweight nga siya kasi sobrang gaang talaga sa lips, as in super duper comfortable. Pero hindi siya yung klase ng liquid lipstick na kapag nilagay nyo sa lips, parang wala lang kasi mafe-feel nyo pa din kahit papano na may nakalagay talaga. Overall, para sa akin guys, etong shade na is Curlavoo, pasado siya. Also, heads up lang guys, hindi nga pala transfer proof itong liquid lipstick na to. So, kapag nakipaghalikan kayo sa jowa nyo or sa kung sino-sino man, lilipat siya sa kahalikan nyo. Gusto ko sanang isample sa inyo kung ano yung itsura nitong liquid lipstick kapag nakipaghalikan kayo, kaya lang guys, wala akong jowa. So, ang gawin na lang natin guys is, dito na lang sa likod ng kamay ko tayo mag-kiss test. So, eto na guys, makikipaghalikan na ako dito sa kamay ko kasi wala naman akong option. See? Ayan, nagtatransfer siya, so yeah, keep that in mind. Baka kasi may mag-expect sa inyo na transfer-proof yung product, so ayan guys. Ito ang patunay na hindi siya transfer-proof. Pero in fairness naman guys ha, even though nag-transfer yung lipstick sa likod ng kamay ko, maganda pa din yung itsura niya sa akin. Ito namang shade na Iteklavoo, tama ba? Yup. Iteklavoo, ang subukan natin, and this one is a dusty rose nude shade on any and all skin tones. Iteklavoo naman, si Iteklavoo on my lips, and ang ganda din niya guys. Actually for me guys, mas gusto ko tong Iteklavoo kaysa kay Isgirlavoo kasi ang ganda ng kulay niya guys. It's muted, sobrang perfect din for everyday, and ang wearable ng kulay. Ganito yung mga klase ng shade na sobrang love na love ko kasi it's muted, it's perfect for everyday, hindi nakakatakot gamitin, and ang ganda lang talaga. Tapos bagay pa siya sa kahit anong skin tone, so maputi ka man or morena, etong shade na to guys, okay na okay siya. Dito sa may lips ko guys, isang beses lang ako nag-dip ng wand, and ayan na, na-cover niya ng lahat, kaya ang bongga. When it comes sa opacity nitong shade na to guys, mas maganda siya kasi mas dark na yung kulay niya, kaya hindi siya streaky and hindi patchy kapag nilagay sa lips. As in, one swipe lang talaga guys, ang perfect na ng itsura niya. Doon talaga sa una lang medyo nahirapan ako kasi streaky nga siya, but etong isang to guys, hindi. This time, eto namang nakakatawa yung pangalan, Voulez-vous. Honestly, I don't know kung ano yung ibig sabihin nun. Bakla na ako nito ha. Hindi ko pa alam, but kung ano man yun, please, if ever na alam nyo, sabihin nyo sa comment section. I wanna know so bad kasi parang 3 shades lang dito sa collection yung alam ko yung meaning. Anyway, according sa website nila, etong shade na Voulez-vous is a beautiful deep terracotta shade on fair skin and a medium terracotta on medium to deep skin tone. This is how the shade Voulez-vous looks like, and ang ganda niya guys. Ano na Ate Vice, inuubos niyo yung pera namin. Kung kayo yung klase ng tao na takot gumamit ng red lipstick, eto guys, maganda siyang alternative kasi mas ano siya, mas wearable and hindi ganun ka-intense, hindi siya yung parang in your face na pula. Eto kasi isang to guys, parang mas muted siya and parang hindi pang kontrabida, ganun. Medyo sweet pa din ang slight yung kulay niya pero palaban. Ganda na to. Yung dalawang naunang shade na sinubukan natin, hindi nagsustain sa lips, but this one subukan natin siyang burahin and tignan natin kung mag-sustain kasi mas dark yung kulay niya, so baka mas may pigment siya. So, eto yung itsura ng lips ko after ko siyang burahin, and by the way guys, ano lang to ha, yung bench na alcohol gel, so hindi talaga siya makeup remover, but as you can see, mabilis siyang mabura pero medyo nag-iwan siya ng konting stain. Actually, you know what guys? Pwede nyo din gamitin itong mga liquid lipstick na to sa cheeks kasi nga sobrang creamy and moussey ng consistency niya. So, mabilis siyang i-blend and hindi ka agad siya mag-sustain. Later guys, after nating subukan lahat ng shades sa may lips, sa cheeks naman natin ilagay kahit isang kulay lang. Para lang din makita nyo guys kung ano yung itsura niya kapag sa cheeks nyo nilagay. Si Voulez-vous, Voulez-vous naman yung subukan natin, and according sa kanila, etong isang to is a watermelon red shade that is a medium pinkish red on fair skin and a natural pinkish red on medium to deep skin. Eto si Voulez-vous on my lips, and for me, okay lang siya. Medyo nakaka-McDonald's ng konting-konti yung kulay niya, so yun. Okay lang. Ano lang naman guys, personal preference kasi hindi ganito yung mga klase ng red shade na sinusuot ko, so for me, parang dead ma lang ako sa kanya. Pero in fairness naman guys, pagdating sa may pigmentation and opacity ng liquid lipstick, okay siya kasi one swipe lang, maganda na yung kulay niya. Hindi siya streaky, hindi patchy, so pagdating doon, okay na okay, pero yung kulay nga, hindi ko trip. So ayun, move on na tayo sa next color. Ngayon naman, etong si Voulez-vous ang subukan natin, and sabi dito sa website, this one is a bright red on any and all skin tones.
Ang ganda ni Get Love guys ha, ang lakas makakontrabida. Para pag eto yung suot mo tapos dumaan yung kaaway mo, sasampalin mo na lang siyang bigla. Charot lang guys ha, huwag kayo mananakit. Dapat ano lang, love, love, love. Kung kayo yung klase ng tao na mahilig sa mga red lipstick na sobrang palaban tapos yung kahit nasa malayo kayo, lutang na lutang yung muso nyo. Eto guys, bagay na bagay sa inyo to. Sobrang lakas makamayaman at makasosyal ng kulay na to guys, in fairness. I love it. Same sa mga naunang liquid lipstick guys, pagdating sa opacity, very consistent kasi eto ding isang to, one dip lang and ayan, na-cover niya na yung lips ko. This time, ang subukan naman natin is itong Comerlavu and sabi nila dito, this color is a medium mauve on fair skin and a natural mauve pink on medium to deep skin tones. This is Comerlavu and ang ganda niya guys. I like the color so much. It's nice. Eto namang shade na to guys, feeling ko bagay siya kung office girl kayo kasi strong yung kulay niya pero hindi intimidating. Like, ang ganda lang. Honestly, nauubusan na ako ng description kasi parang puro sinasabi ko na lang, ang ganda niya, ang bongga, ganito, ganyan. Pero keep in mind na kapag sinabi kong maganda, maganda talaga for me. Anyway, ganun din guys. Etong shade na to, hindi siya streaky, hindi patchy, hindi nagpipick through yung kulay ng lips ko. Maganda yung itsura niya. So guys, ngayon naman, etong shade na Paravu ang subukan natin. And sabi dito, this one is a Hollywood red on any and all skin tones. Ganito naman si Paravu on my lips and honestly, halos kaparehas niya lang si Get Love. So, kung ano na lang yung sinabi ko dito kay Get Love, ganun na lang din kay Paravu. So, basically, it's a tie. Almost same lang naman yung pagkarad nila. Parang konting-konti lang yung difference. But for me, personally, parang mas bet ko pa din si Get Love. Mas rich yung pagkarad niya. So, for me, etong Paravu, okay lang siya. Final color ng Velvet Liquid Lipstick na susubukan natin is itong Zelavu and this one is a deep burgundy wine on any and all skin tones. Eto si Zelavu guys and ang perfect ng kulay. For me, ganito yung mga klase ng kulay ng lipstick na sobrang perfect lalo na kapag holiday season like magpapasko kasi ang festive lang. Honestly, I don't know kung ano yung sasabihin ko about this color except kailangan nyo siya kasi ang ganda talaga. Same sa mga nauna guys, ganun din. Maganda yung opacity tapos eto din, isang dip lang. Kung may mga events kayong pupuntahan this coming holiday like parties, family gatherings, or kung ano man, eto yung lipstick na suotin nyo and I promise, madaming magtatanong kung ano yung gamit nyo. Gaya ng sabi ko kanina guys, dahil nga sobrang creamy ng formula nitong Velvet Liquid Lipstick na to, pwede din siyang gamitin as blush. So ngayon guys, ang gawin natin is gamitin natin and subukan natin itong shade na Voulez-Vous as a blush. Nakita naman natin kanina na sobrang pigmented nito, kaya ang gagawin natin is one dot lang kasi mabilis naman magdagdag. Actually, ito na natin para kitang-kita talaga siya. Or i-3 na natin, para sure. Para i-blend yung product, ang gagamitin ko is itong Real Techniques na... Actually, hindi ko alam kasi nabura na siya. Anyway, kahit anong brush naman, okay lang guys. So, kung ano yung meron kayo or kaya kahit fingers lang, okay na yun. So, yan, i-blend na natin yung product. And as you can see, ang bilis i-blend. At ang ganda ng kulay niya ha, oh my god. Sobrang nice ng formula niya guys. So far, sa lahat ng product ng Vice Cosmetics, for me ha, parang after ng mga blushes, eto. Or actually, eto muna tapos yung blush. Yung sobrang nagustuhan ko. Sobrang nice. Diba? Ang bilis niya i-blend and ang ganda ng itsura niya sa skin. I love it, guys. I'm shocked. Like, oh my god, guys, ha? Super duper ganda niya. I like it. Tsaka yung color, diba, oh? Ang lakas makapa-sweet, ang lakas maka-fresh. Para ka lang naarawan ng konti tapos bigla ka namula ganun. It's so nice. Okay guys, so final verdict na tayo about the product and para sa akin, itong Vice Cosmetics Phenomenal Velvet Liquid Lip Kit, I highly recommend. When it comes sa formula ng liquid lipstick, okay na okay guys kasi true to its claim, talagang lightweight siya and hydrating. Hindi siya mabigat, hindi malagkit, whatsoever. Ang ganda. Pigmentation and opacity, kitang-kita nyo naman sa demo, diba? Hindi ko na kailangan pang i-explain kasi maganda talaga. By the way, when it comes nga pala dito sa may lip pencil, ang hindi ko lang gusto is yung pinaka-label or yung color kasi nakaano lang siya, sticker. Mas maganda sana kung talaga nakadikit na siya sa pinaka-pencil or kaya naman ang ginawa na lang sana nila is kagaya dito sa may Ever Bilena, kung ano yung kulay ng shade, ganun yung kulay ng cap para mas mabilis siyang makita. Anyway, ayun lang naman guys, minor na detail lang. Siguro yung downside lang about the product is that hindi siya transfer proof but personally for me, I don't mind. Actually, mas gusto ko pa nga yung ganitong formula kaysa sa matte liquid lipstick kasi
eto kapag nire-apply nyo, okay pa din yung itsura niya, maganda pa din siya. Hindi kagaya ng matte liquid lipstick kasi kapag yung matte liquid lipstick, nabura na siya tapos nilayer nyo, kumakapal na and nagiging crumbly. This one kasi hindi siya ganun kapag nire-apply kasi kahit actually i-blend nyo lang ng finger para maging even yung itsura niya, pwedeng-pwede. Yung color selection for me, pasadong-pasado din kasi halos lahat gustong-gusto ko except sa isa. Nakalimutan ko kung ano yung pangalan ng shade pero ipa-flash ko na lang sa screen. So, ayun lang naman. Yung isang shade lang na yun yung hindi ko nagustuhan. Pero hopefully in the future, mag-release pa sila ng ibang shade kasi super ganda talaga ng formula. Tsaka sa chicks, no, diba? Nakakaloka. Ang ganda niya i-blend. If ever na mapunta kayo ng mall, guys, I highly recommend na mag-swatch kayo and subukan nyo siya kasi doon nyo talaga malalaman yung sinasabi ko. That is it for today's video, guys. I hope na nag-enjoy kayo. And of course, if you did, alam nyo nang gagawin. Give this video a thumbs up and subscribe to my channel if you haven't already. Thank you guys so much for watching and I will see you all on my next one. Bye, guys!